Ilusot na sa ikatlo at huling pagbasa sa Senado ang Senate Bill 1981 o ang Basic Education Voucher Program Act na maghahatid ng reforma sa edukasyon. Sa botong 22-0, layo nitong resolbahin ang siksikan sa mga pampublikong paaralan sa pamamagitan ng nationwide voucher system. Ayon kay Senator Bam Aquino, may akda at sponsor ng panukala at chairman ng Senate Committee on Basic Education, mabibigyan ng educational vouchers ang mga kwalipikadong mag-aaral mula sa overcrowded public schools para makapag-enroll sa mga accredited na pribadong paaralan. Ang ating reforma po ngayon ay tutugon sa tatlong pangunahing issue: congestion, access, at pangatlo, pagpapatibay ng sistema laban sa korupsyon. Una po, tugunan ang congestion. Layunin po ng panukalang batas na ito na bawasan ang pagsisiksikan sa mga pampublikong paaralan sa pamamagitan ng private education voucher. Ito po'y magbibigay daan sa mga mag-aaral na makapag-enroll sa mga pribadong paaralan. Sakop nito ang basic education mula kindergarten hanggang grade 12. Tugon daw ito sa mga natuklasan ng 2nd Congressional Commission on Education o EDCOM-2 na nagpakita ng kakulangan ng hindi bababa sa 165,000 classrooms na nagre-resulta sa siksikan, shifting classes at hindi ligtas na kondisyon sa pag-aaral. Bibigyang prioridad sa voucher program ang mga mag-aaral mula sa pamilyang benepisyaryo ng 4Ps, low-income earners at mga naninirahan sa liblib na lugar. Kasama rin dito ang mga katutubo, mga estudyanteng may kapansanan at mga batang nasa ilalim ng foster care. Pinagsama-sama na po natin ang lahat ng voucher programs ng gobyerno sa ilalim ng batas na ito. Nais natin bigyan ng kalayaan ang mga mag-aaral na nahihirapan sa mga pampublikong paaralan na pumili ng paaralang angkop sa kanilang pangangailangan. Ayon kay Aquino, makatatanggap din ng suporta ang mga kalahok na pribadong paaralan at ang mga guro sa ilalim ng programa. May nakalagay ding mga safeguard sa panukala laban sa panloloko at pang-aabuso, kabilang ang mga parusa sa lalabag at mga hakbang laban sa ghost beneficiaries. Sa ilalim ng panukalang ito, paparusahan ang anumang paaralang lalabag sa mga probisyon ng batas. Ang paglabag po ay may kaukulang multa o pagkabilanggo, dahil ang kailangan po ng mga mag-aaral ay edukasyon at hindi korupsyon. Dahil aprobado na rin sa ikatlong pagbasa ang katapat na bersyon nito sa Kamara, inaasahang dadaan na ito sa bicameral deliberations bago ipadala sa Malacanang para sa pirma ng Pangulo. Sa pamamagitan po nito, masisigurado nating mas marami pang kabataang Pilipino ang makakapag-aral sa mga maayos na kapaligiran at makakatanggap ng dekalidad na edukasyon. Yakin po natin na walang batang maiiwan sa ating minamahal na bayan. Angelica Cara, CLTV 36 News.